Ito, hindi na-detect ng computer ang GoPro. So, paano natin isosolve ang problemang ito? So, tingnan natin sa Bluetooth and device. Yan, click natin yung add Bluetooth device. Then, USB. So, USB. Add Bluetooth device. Add device USB serial. Device and printers. So, ito, ang COM3. Ito yung Hero 8 Black. Yan. Ang COM3. Pero, dapat andito siya under ng PC. Makita yung Hero 8. Pero hindi siya nag-appear. So, tingnan natin sa manage. Kung nasaan ang COM3. So, sa device manager. Then, ito dito sa ports. Kasi ports, COM, and LPT. So, nandito ang USB serial device COM3. Ito yung Hero 8. So, may mali dito. Dapat ito ay pumasok na device as portable device. So, may mali dito. Ay, solution natin. So, kung wala dito, pasok tayo. Kung ganyan ang problem nyo sa computer, itry nyo pumunta rito. Pero kailangan muna natin ihugutin ng USB. Then, pasok tayo sa preference. Ayan. Oh no. Pasok tayo ng preference. Then, sa connection. Sa connection, nakikita nyo dito sa may USB connection GoPro connect. Yan. So, click nyo yung GoPro connect. Then, piliin yung MTP. Yan. Then, labas na ulit tayo. Yan. Balik na natin ulit yung USB cable. Papunta sa computer. Connected. Setting up. So, yan, makita nyo yun. Hero Black. Detect na. So, balik tayo dun sa close na natin to. So, dito nakilala na siya, Hero 8 Black. Then, ito na. Refresh natin. So, lumabas na yung Hero 8 Black sa computer. So, ma-encounter nyo yun. Yan. Yan lang gawin nyo. Then, makukuha nyo na yung mga videos na nasa Hero 8 or kahit Hero 9 Black. So, ganun lang. Okay. Okay. Sana makatulong. Bye.